Good morning mga kagwang. Ngayong araw na ito mga kagwang ay bibili tayo ng pintura mga kagwang. Ito mga kagwang. Init. Dan car wash mga kagwang. Kabilang side na naman mga kagwang. Brush na ginamit ko mga kagwang. Alright. Mga kagwang, welcome to my channel. I-repaint natin yung fence natin mga kagwang kasi nagpadala na yung Homeowners Association mga kagwang ng letter mga kagwang na kailangan nang i-repaint yung mga bakod namin mga kagwang dito sa namin mga kagwang, sa community namin mga kagwang. Samahan niyo ako mga kagwang. Ang init ngayon dito sa amin mga kagwang, 93 Fahrenheit. Nandito na tayo sa mga kagwang, sa Home Depot. Dito tayo bibili ng ng pintura. Ito mga kagwang, kakuha na ako. Pero kailangan ko pa ng isa mga kagwang. Meron pa mga kagwang. Yung mga kagwang mo. Taas. Ito na mga kagwang. Dalawa. Bayaran ko na dito mga kagwang. So, check out. Right, ang init. Pabalik na tayo sa bahay mga kagwang. Pag-gas muna tayo mga kagwang, tapos pa car wash. Ikot. Ikot. Okay na mga kagwang, pa-washing na tayo mga kagwang. Car wash na. $320. Yan, go na. Go.
Dan Car Wash mga kagwang. Yan, malapit lang kami sa Amazon mga kagwang. Yan mga kagwang, oh. Amazon. Tapos meron ding Amazon doon sa unahan mga kagwang, yung isang building nila mga kagwang. Pero yung area doon mga kagwang, doon sa unahan lang mga kagwang, oh. Yun doon mga kagwang. May stripe na blue. Yung may stripe na blue mga kagwang. We're here mga kagwang. Ayos na dito na side mga kagwang. Sa kabilang side naman. Kagwang. Maganda na tingnan. Sa kabilang side na naman mga kagwang. Mga kagwang. Yan.
Dito sa US mga kagwang, pag kaya mong gawin yung ano mga kagwang, mga gawain dito mga kagwang, ikaw nang gumawa mga kagwang. Kasi mahal yung ano, mahal yung mga labor dito mga kagwang. Tulad nung nasira yung ref namin mga kagwang. Ako nang ano gumawa mga kagwang. Pumunta lang ako doon sa ano, sa YouTube University. Makita mo na doon mga kagwang kung ano yung paano gawin. Kung ano yung mga problema mga kagwang. Ito naman na side ang ano ko mga kagwang, pinturahan ko mga kagwang. Yung sa side namin mga kagwang, sa may likod banda. Yan, umpisan ko na. Hanggang doon mga kagwang. Siguro mga kailangan ko pa ng pintura siguro mga may isa pa man ako doon extra, baka kulang pa lang siguro isa. Dagdagan pa ng isa. Kasi ano, mahaba pa dito. Durog yung brush mga kagwang. Kasama ng, may kasama ng kahoy eh. Okay lang yan. Yan. Diba oh? Maganda siya tingnan mga kagwang. Bus na ang pintura mga kagwang. Tatlong frame na lang mga kagwang, parang ganito. Mula dyan, ganyan. Nandun, tatlo yan dyan mga kagwang, tatlo yan dyan. Yan na lang. Kaya niyang ng 1 galon mga kagwang.
Ito yung pintura na ginamit ko mga kagwang. Redwood stain. Yan. Bibili na ako ngayon mga kagwang ng 1 galon na pintura mga kagwang. Patapusin ko ito ngayon mga kagwang. Para maganda na tingnan mga kagwang. Mga kagwang, nakabili na ako ng mga kagwang, ng pintura mga kagwang. Ito na yung last mga kagwang na galon mga kagwang para dun. Mekos-mekos na mga kagwang. Hapon na mga kagwang. Siguro mga ano ito ngayon mga kagwang. Mga alas 5 na mga kagwang. Siguro mga 1 oras siguro ito mga kagwang. Okay na mga kagwang. Mga kagwang. Ito pa rin yung brush na ginamit ko mga kagwang. Ito pa rin yung una. Dalawa to sila mga kagwang pero siguro parang pwede pa to. Ibalik ko lang yung isa mga kagwang. Last na mga kagwang. Tama lang yung pintura mga kagwang. Last. Woohoo! Alright. Alright mga kagwang. Natapos rin. Alright. Yan. Yan mga kagwang ko. Nabalik ko na yung ilaw mga kagwang. Yan na siya mga kagwang. Bagong pintura. Yan. Right. Right. Malapit lang dumilim. Ito na yung resulta mga kagwang. Yung pinturahan ko mga kagwang. Yung sa side. Diyan. Diyan. Koy.